I'm sure marami na sa inyo ang super excited pumunta sa kanilang mga favorite milk tea shops or coffee shops dahil summer na nga at medyo mainit na, kaya excited din tayong makatikim ulit ng ating favorite ice cold drink, hindi ba? Pero paano natin gagawin yon? Dahil unfortunately, ngayon ay under enhanced community quarantine pa rin tayo, hindi tayo pwedeng lumabas at wala rin tayong mapupuntahan dahil sarado din ang mga pwestong ito. Kaya naman, kung medyo bored na ang inyong mga anakshi, nako mga kumamshi, halika na at maganda na tayo ng umuuso ngayon na Dalgona Coffee. Alam niyo ba na ang sumisikat na Dalgona Coffee is inspired by the South Korean Dalgona candy made with melted sugar and baking soda. Actually, ito ay sikat po sa kanila as street food noong 1970s and 1980s at hanggang ngayon. Ang dami na po nating nakitang mga gumagawa ng ganitong recipe, hindi ba? Kaya naman, ngayon tuturuan din kayo ni Momshie Macky kung paano nga ba gawin ang Dalgona Coffee with a twist. Kakailanganin natin ang mga sumusunod. Meron tayong coffee, ang ating main ingredient. Kailangan din natin ng sugar, ng hot water, at syempre mamaya ang ating fresh milk at ang ating ice. At para naman sa toppings natin, pwede natin siyang lagyan ng small chocolates. Pwede rin natin siyang lagyan ng cheese. At syempre, ang mashed banana. Tara! Gawin na natin! Kailangan natin ng 1/4 cup na coffee, 1/4 cup na sugar, at 1/4 cup na hot water. At pagkatapos nun, kailangan din natin siyang haluin gamit ang ating handheld mixer. Ang amount ng coffee na iyong ilalagay ay depende po sa servings na iyong gagawin. For this one, 1/4 cup ang ginawa muna natin at ito po ay pwede makapag-serve ng at least 5 to 6 glasses of Dalgona coffee. Nasa sa inyo na po yan kung gusto nyong bawasan yung pait or dagdagan ang tamis. Kung kayo po ay isang coffee lover, kakayanin nyo po ang pait na ito. Pero kung gusto nyo naman po na medyo may tamis pa rin, dagdagan nilang natin ang sugar. Basta ang importante, hindi po siya nalalayo doon sa ating ratio. Kung ilan po yung nilagay natin na coffee, dapat ganun din po ang amount ng sugar at amount ng hot water. At lalagyan na nga po natin ang ating baso with ice ng fresh milk. And then, pwede na nating ilagay ang ating toppings. So, pwede nating lagyan ito ng small chocolates. At syempre, pwede din natin siyang lagyan ng fresh fruit like mashed banana. At i-try din natin ang combination ng chocolate at ng grated cheese.
I'm sure masusurprise natin ang ating mga anakshi sa ating prepare na Dalgona Coffee with a twist. So, pwede siyang Dalgona Coffee with chocolate and banana toppings, or pwede rin siyang Dalgona Coffee with chocolate and grated cheese toppings.